Happy New Year! Maganda yung pinano sa para salada si Kuya sila dalawa. Nagpe-prepare na po kami ng pagkain para mamaya. Ayan. Ayan. Mukha ko siya, no? Mamaya, i-mute ko po kasi copyright ako doon sa sound sa labas. Kaya, pipi kami. Ay, natamaan yung pinto ko, ata. Nang? Dinner. Hindi na, natural yun na impact yun. Ah. Paputok. Hindi Isang ko kita na rito yung... Ha? May guest dito sa resort. Meron na. Ano, 2 days na sila dyan. Oo. Taga saan? Hindi ba? Taga saan eh. Hindi man sila nalabas. Kita yung resort dito. Ayan, yung mga ilaw na yan. Ayan. 100K. Ayan po, resort po yan. 100K? Ayan, yung Leo's Resort dito sa Apalit, Pampanga. Ayan po. Kita yung mga ilaw na yan. 100K to 3 days. Ayan, yung Leo's yan, tapat niya, yung may tindahan. Yun po yung doon po kami nakatira. Nagsasalita ka pa, i-mute mo naman. Hindi, saglit lang naman pwede yun, yung konti lang ikaw. Si Marsa Abi. Channel, ayan. Talagang beauty. Nagano ng orders. Dami po outfit. Mga kakanin. Uy, tara, nakikiligo na tayo. Igubuhan. Bigay lang daw. Yan na lang po ulit. Sino nagbigay? Naka-video ba? Hindi, masarap naman eh. Masarap. Yan, salamat doon sa sponsor. Ate Liberty Buluran. Yan, salamat. Approve. Approve. Kita ka lang kami. Hello, sabi ni si Principal na pakala eh. Kaya lang sinalungo pa sa pagkain. Chicken. Chicken dinner, ah. Kumain na kayo. Kaya na nak. Kaya na kayo. Piligo na ako. Ikaw, yung sa pinggan mo. Kanino to? Ako po. Ha? Sa'yo? Nak, parang may bibigay ng relief. Manodang anak. Manodang anak. Hindi pa naka-prepare, kuya. Oo nga eh. Ano rin? Ano ba yun? Juice. Ito yung juice. Eto, ano to? Milk tea po. Ah, milk tea. Oh, may dalang yelo kanina. Wait lang, anak ko, wait lang. Gagawa natin ng paraanan po. Sa pang-picture. Walang Sabi ko. picture na. Gamit ka. Alam mo. Oh, wait lang, sasalahin ko na lang din eh. Hindi ako kumakain dito. Kumain na. Nakubusin niyo yung pagkain niyo. Kumain na kumain. Kayo, Warik, Mika, kain na kayo. Saka, kinainan ko nga pala. Ate, pwede dito. Yan, yung aming mga kapatid na nasa Japan. Abi, natawag si Kian. Ay, nandun Yan. si Charsa. Sagutin mo ba kami kailangan? Ayan. Eto si, Maria Uno, tapos ito si Ate Sara. Ayan. Ito. Happy New Year. Wala pa naman akong ayos eh. Doon po yan. Ayan. Ayan, nagkantay na lang po kami ng konting oras. Time check tayo. 11:09. Matatapos lang po namin makausap yung aming mga kapatid na nasa Japan. Si Ate Sara, si Kuya Taka, si Maria Uno. Ayan. So, alas 12 na po doon sa kanila. Ayan, New Year na po. Nag-office na po yung New Year doon sa kanila. Dito sa atin, kasalukuyan nag-aantay pa tayo sa oras. Bago tayo makapagsimula sa ating New Year. Ayan. Ating i-welcome yung panibagong papasok na taon. At tayo magpasalamat po sa taon na ating iiwanan.
kahit na dumaan man tayo sa mga pagsubok, tayo hindi tayo pinabayaan ng Panginoon Diyos. Magpasalamat pa rin po tayo umabot sa year 2022. Yan, ipanalangin po natin na maging masagana po ang ating taon na darating, itong 2022 na to. Maging masagana, maging healthy tayo, healthy life, healthy style. Yan, ang aking asawa busy nagluluto. May papakita ko po sa inyo yung mga linuto niya nandoon sa lamesa. Ito aking pamangkin. Ayan, maganda pamangkin na sumita. Hindi ko yan naiyak, yan po talaga ganyan. Nanonood ng tablet. Hindi ko yan naiyak. Ayan sabi sa inyo, peace daw peace. Si Papa Bear, nasa labas ang buo sa garahe. Busy siya doon. Doon siya lagi nakapwesto. Unang-una sa aking pamilya, yan, sa asawa ko, yan, sa aking asawa, Maduna Aqua. Maraming salamat sa iyo at sa suporta na binibigay mo sa akin. Tapos shoutout sa aking mga kapatid, kay Mars Abi Channel, kay AG Kiano, Maria Uno, kay Kuya Reynolds, kay Papa Burr, kay NF Tracker. Maraming mga call sign yan eh. Si NF Tracker. Meron siya Papa Burr. Shoutout sa kanya, Happy New Year. Happy New Year sa mga kapatid ko. Ayan, Sato. Sa aking mga pamangkin. Shoutout sa inyo. Ayan. Siyempre, yung aking mga anak. Si Ruki, sabi. Sakit ang kanyang ulo. Ayan, parang binibiyak. Tapos kay Renz Kiano, shoutout sa iyo anak, Happy New Year sa iyo. Kay Chris Kiano, kay Princess anak, Happy New Year, I love you. Kay Carlos Miguel Cruz, anak, kay lagi dyan sa Japan, Happy New Year sa inyo. Prince, kay King, ayan, anak ko, I love you, Happy New Year. Tapos sa aking mga biyena, kay ama, kay ina, ayan, Happy New Year po. Dito sa Cavite, shoutout po dyan sa Cavite. Aking mga bayaw, hipag, Happy New Year po. Tapos yung aking mga kamag-anak dyan, Ginto Clan, Happy New Year po. Quijano Clan, Happy New Year. Kiambao Clan, Lakap Clan. Tapos po, ano po ba? Yung mga kamag-anak, Palomares. Kaya Palomares, shoutout. Ang Gomez, shoutout sa inyo. Family ng Gomez. Yan. At sa mga hindi ko nabanggit, pasensya na po kayo. Pero shoutout pa rin siyempre at Merry Christmas po. Yan. So, mayan na lang po ulit. Ang ganda nung crown. Pinakita ni Ate Sara yung mga crown niya. Ang gaganda yung mga collection niya. Pero mas the best yung crown ni Kuya Taka, may ilaw. Up and down pa yung ilaw. Yan. Shout out and Happy New Year kay sa aming National Force Commander na kay Sir Noah Bungabong. Sa aming Supremo na si Supremo Sir Enforcer. Ayan, at sa aming Master Founder Bray Kunanan Gera, shoutout po and Merry Christmas, Happy New Year. Sa aming kay SF Lando, kay Founder Emil, kay Founder Patrick,
Yung founder po sa Balibago, founder po ng Candelaria. Shoutout po. Ayan, Merry Christmas po sa inyo sa Sampalo, chapter ng Sampalo. At saka dito sa San Vicente po kay Founder Jun. Ayan, Happy New Year po sa inyo. At sa lahat-lahat po ng bumubuo ng GMDF MDF, shoutout po. Ayan, mga brosis. Ingat po sa paggamit ng paputok. Baka po tayo maputulan tayo ng bahagi ng ating katawan. Sayang naman. Hello po mga brosis. Hello. Thank you. Apo, ingat po tayo. Wala po tayong mabibilang kamay ng tao dyan sa palengke. Kamay ng, ewan ko, kamay ba yun o paan ng hayop? Manok o baboy? Ingat po lagi, ingat. Ikaw muna, Mika. Happy New Year po. Okay. Happy New Year mga brosis. Yan. Thank you, Nat. Yan si King Braille Arkin. Yan. Subscribe my channel. Maraming salamat po sa mga na-subscribe ng aking channel at mga nanonood po ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyo. Ito po ay patapos na po yung taon natin na 2021. So sana sa pagpasok ng 2022 ay lalo pang gumanda yung ating content, yung ating pong pag-vlog at yung development po ng ating channel ay maging maayos, maganda. At sana po wag po kayo magsawang sumuporta at manood ng aking mga video. Maraming salamat po sa inyo. Yan na lang po ulit. Malamig ka na? Naka-ready na. Mahirap pag nakasapatos. Mahirap na nakasapatos.
Hello, say cheese. nyo. Nagkawatak-watak kami. Happy New Year, Kuya. Happy New Year, tol.
mo na yung phone mo? Oo. Ito na, gamit ko. Yung kay Prince. Hello mga vlogging! Ay! Wala na, nakapon mo na dun. Oops! Ay, dumilim ha. Hindi ano lang nga to. Isang ganun yan, no? Oo nga, oo. Kuya, taas mo yung usok na pupunta sa mukha mo. Salis kayo eh. Dito galing yung hangin pag ganun. Tama-tama yung pwesto nila. Huli na lang malaman. Wala na. Ubus na. Dapat dito sila nakapwesto. Oh, Mikay, may naputok pa. Oh, nagkauntungan kayo. Yan. Tapos mo na puto ka. Tapos na kami magpuputo. Siyempre, alam nyo na. Tinitin ko yung sabaw. Foods. Sarin ko. Kakain tayo. Tara. Mainit naman ang ano. So, ito na. Pagod na yung mga kids. Tingin ako sa TikTok ko kung 2021. Pagod na sila. Hello. Pagod na sila. O, kain tayo, kain. Yan. Kain na. Kain na. Kain na na. Ano yung lumalabas sa ano? Kaya kung ka na, atas kuya bali. Nasa kwarto doon ha. Ay, Diyos ko, kita ko na. Kuya, dito ka, para katabi kita. Kaya nga ako. Siguro pwede ko nang kainin ngayon. Oo, pwede na. Ayan. Oo, wala na, ubas. Sakto lang para sa'yo, kuya eh. Oo. Ang dami ako pupunta. Tapos pa. Hindi tayo Dok? Uy. Ito ko yung manok. Tumayo ka na lang dito. Hindi namin makukuha dito. Dapat may ganito kasi ano May ba't na kumain ng kain? Ito yung wow. Kala mo marami. Wala naman, hindi naman perfect. Tapos na yung 21 eh. Pwede ito na. Talagang taon. Panibagong taon, panibagong vlog.
Yung cellphone ba? May ikaw po. Hindi, nakain eh. Sinicheck ko po kung 2021 na lang sa TikTok. Yun muna. Walang. Ay, kuha na ko na kayo. Sa resort walang usok. Yun, busog na.